Alam ko. Kaya wag mong i-deny. Nung nakita mo yung video ko, yung title ng video ko, kinuha mo agad yung earphones mo. Huwag mong i-deny yan. Kaya what's up sa inyong lahat? Ako nga pala si Dencio at sa video to, pag-uusapan natin yung tulo ni ano. Ay, hindi pala. Pag-uusapan natin kung ano nga ba yung tulo. Hindi yung taong may tulo, kundi ano nga ba yung tulo. Malawak ang isip, matalas ang diwa. Yun nga lang, kakaiba ang tapas ng dila. Ayoko nang makisali sa kwento ng tulo o kung sino man yung may tulo dyan. Ayoko. Hindi ko alam, wala akong alam. At sa inyo lang yung tulong yan. Huwag niyo akong idamay dyan. Gusto ko lang gawan ng video yung tulo. Hindi dun sa taong may tulo. Maliwanag. Ayun class, ako nga pala si Mr. Aiko at ang pag-uusapan natin sa video ngayon, sa klase natin ngayon, science. Maliwanag. So, ano nga ba yung tulo? Alam mo yung tulo? Yung tulo ay tinatawag din gonorrhea. At alam ko naman na alam mo na yung sakit na tulo o gonorrheyang to ay nakakahawa. At kung hindi mo alam, ngayon alam mo na. Nakakahawa yung tulo. Nakukuha yung tulo kapag nakikipagtalik ka o nakikipagyot ka sa isang taong may tulo. Alam mo bang pwede rin itong maipasa ng mga ina? Especially sa mga buntis. Well, sa mga buntis naman talaga. Kasi nga, naipapasa nila yung tulo dahil nga sa tubig o fluid ng katawan. Sa pamamagitan ng fluid o tubig ng katawan. Girl, boy, bakla, tomboy o kahit alien ka pa man. Pangit, maganda, mayaman, mahirap, kahit ano pa yung estado mo sa buhay mo. Mahahawaan at mahahawaan ka ng tulo. Especially kung pokpok kang lalaki o pokpok kang lalaki. Ano? Pokpok kang lalaki, pokpok kang lalaki. Pokpok kang lalaki o pokpok kang babae. In short, pag makati ka, madali kang mahahawaan ng tulo. Alam mo kung bakit? Kasi nga makati ka nga, di ba? Makati ka eh. Alam mo, yung tulo o gonorrhea ay dala ng isang bakterya na kung tawagin ay Neisseria gonorrhoea. Di ko alam basahin yun. Basta Neisseria gonorrhoea. Basta yun na yun. Tanginang yan. Kailangan mo bang i-pronounce ng maigi to? I-search mo lang. Alam mo na rin yung spelling. I-search mo lang para maintindihan mo mabuti. Pero i-explain ko pa rin sa'yo. Itong gagawin to, itong mahirap na basahin to, ito yung isang mikrobyo. Mikrobyo to, tol. Mabilis tong tumubo. Itong mikrobyo to, mabilis tong tumubo at magparami sa mucous membranes. Alam mo din, itong mikrobyo to, itong gamong to, mahilig pumasok. Pumasok sa daanan ng ihi ng tao. Kasi nga, sa maligamgam na temperatura doon. Tangin, malupit ang mga science to. Pero ito, alam nyo, itong mikrobyo to, paborito niya kasing pumunta sa mga maligamgam na mga tubig, ganyan. Yung maligamgam na yon dun sa ihian ng tao. Pwede rin silang mabuhay sa bibig mo, sa lalamunan mo, tapos sa puwet mo. Mabuhay ang mga yan. Ang tanong ngayon, paano mo naman malalaman kung nahawaan ka na o meron ka ng tulo na di mo alam? Na hindi mo alam. Baka may tulo ka na tapos di mo pala alam. Yan kasi ang kati-kati mo. Nagkatulo ka tuloy. Meron ngang nagsabi, sinarado yung gripo pero may tulo pa rin. Sino nga ba ulit yan? Basta nakalimutan ko na eh. Basta yun na yun. Mahirap tignan o mahirap malaman kung may tulo ka. Kasi karamihan sa mga taong may tulo, hindi nakitaan ng sintomas. Pero may tulo na pala sila. Pero hindi nila alam kasi nga wala namang mga sintomas. Akala nila, tangina, normal lang sila, wala silang tulo. Pero yun pala, may tulo na sila. Kaya mahirap kung kailan ka dapat lumapit sa isang doktor. Ang mga sintomas kasi, pwedeng magpakita sa loob ng 2 araw hanggang 30 araw kapag nahawaan ka na ng sakit na tulo. So ano nga ba yung mga sintomas o yung mga sinyales ng tulo sa isang babae? Gusto nyong malaman, ito yung mga yun. So sa pagbabae, magkakaroon ka, anong maput? Maputi. Maputi yan. Dinalabasan ka ng maputi o maberdeng likido pag babae ka. At masaki? Anong masaki? Yan. Oh. Masakit ang puson at balakang. Yan. Pananakit ng puson at balakang din. Tapos, mahapde kapag umiihi ka. Magkakaroon din ng conjunctivitis o tinatawag na sore eyes. At dinudugoan ka kahit walang regla. Kahit wala kang regla, dinudugaan ka, yun, may tulo ka na. O hindi siguro, pero ito yung mga sintomas. Hindi ko naman nilalahat kasi may mga tinatawag na spot, mga ganyan, hindi ko alam yung mga yan. Pero yun nga, sabi dito, dinuduguan, kahit na walang regla, pamamaga rin ng isang babae. Yung buong katawan niya mamamaga, hindi, biro lang. Mamamaga dito sa baba. At pananakit din ng lalamunan sa babae. Lalong-lalo na, hindi mananakit yung lalamunan mo pag nakipag-oral ka. Alam mo yung oral? Search mo yun. At sa lalaki naman, same thing din. Lalabasan o linalabasan sila ng maputi o maberdeng likido. Yun yung nangyayari sa iyo ngayon kung may tulo ka. Mahapdi din pag umiihi. Pananakit din ng lalamunan pag kumain ka ng tahong. Kaya ingat-ingat sa pagkain ng tahong. Hindi lahat ng tahong healthy. Yung iba unhealthy. At masakit o namamagang bayag. Hindi ito masyadong napapansin ng mga babae kasi nga akala nila normal lang yan. Akala nila na yung discharge na lumalabas sa kanila ay dahilan lang ng yeast infection at akala nila nagagamot nila to sa normal na gamutan lang. Kaya yun, napapabayaan. Ayon kasi sa nabasa ko, pagkakaiba yung discharge, di ko alam, discharge na lumalabas sa'yo kung babae ka, delikado yan. Kaya magpakita ka kasi pwedeng maging dahilan to ng malubhang sakit. Kaya magpakita ka sa doktor, magpakonsulta ka agad. Lalaki naman, 2 to 14 days mong malalaman kung nahawaan ka na nga. Ang tanong ngayon, nagagamot ba? Alam mo na yan. Hindi to tulad ng HIV, nagagamot yung tulo. Pag nagpatingin ka sa doktor, bibigyan ka niya ng matapang na antibiotic. Yung mas matapang pa sa love life mo, bibigyan ka nun. Kaya mawawala yung tulong mo. At pwede tong mainom o pwede rin tong maiturok. Hindi ko pa naranasan pero yun yung nabasa ko. Kaya wag mo akong sabihan. Tangina mo, ang dami mong alam. Sigurong may tulo ka. Tangina mo rin, wala akong tulo. Gago ka ba? Ginawan ko ng video to para malaman mo kung may tulo ka. Ha? Kasi ako alam kong wala ako, malinis ako. Siguro malibog ako pero malinis akong tao. Hindi kung sino-sino lang yung mga tinitikman ko. Ikaw siguro kahit aso, titikman mo eh. Sa sobrang pagkamanyakis mo eh. At kung ikaw may tulo ka, magpagamot ka. At pag nagpagamot ka, kailangan ding magpagamot yung jowa mo o asawa mo kung meron ka man. Kasi kahit na magaling ka o gumaling ka, kung hindi naman nagpagamot yung jowa o asawa mo, pag nagyot kayo o nagtalik kayo, mahahawaan ka ulit at magkakasakit ka ulit. Ganun lang yon. Kailangan mo ding tapusin. Tapusin all the way yung paggagamot. Hindi yung parang feeling mo, magaling ka na, tangina, okay na, titigilan mo na yung gamot eh. Hindi, tapusin mo yung gamot kahit feeling mo okay ka na. Kasi minsan, kahit alam yung tingin mo okay na, hindi pa pala. May mga natitira pa pala. O dadami ulit yan. O, mahihirapan ka lang. At wag na wag ka rin iinom ng gamot na hindi inireseta o binigay ng doktor sa'yo. Yung tipong mag-e-eksperimento ka eh, may sinabi lang sila sa'yo, oh, gamutin mo to para sa tulo mo, tol, gano'n. Tapos hindi naman pala binigay ng doktor sa'yo, eh, iinumin mo. Hindi, wag mong subukan, wag mong pag-eksperimentohan. Kasi nga, sakit to. Pwede itong maging malubhang sakit. At pwede lang tong lumala at magpapahirap lang sa'yo to. Kaya pag gamot mo, magpakonsulta ka sa doktor. So ano nga bang mangyayari pag hindi mo naman pinagamot? Tangina, hindi mo papagamot? Anong tingin mo dyan? Grasya. Papamigay mo sa iba. Gago ka ba? Ha? Sa mga babae, pag hindi nila pinagamot, maaring maging dahilan ng pamamaga ng matres at fallopian tube na magiging dahilan ng pagiging pagkabaog mo. Kaya mababaog ka pag hindi mo to pinagamot. Ito din yung dahilan ng ectopic pregnancy o ectopic na pagbubuntis. Na kung saan yung fetus nabubuo sa labas ng matres at hindi healthy yun sa ina at ng bata. Sa lalaki naman, pag hindi nagamot, mababaog ka. Mababaog ka talaga. At maaring magkaroon ng malubhang sakit sa prostate. Ang bakteryang to ay kumakain ng laman, tol. Paborito na lang kainin yung laman ng daanan ng ihi mo o yung urethra mo na magpapahirap sa'yo pag umihi ka. Ayun, kaya nahihirapan kang umihi kasi nga meron tong bakteryang to doon. At eto pa, alam mo ba, yung tulo o gonorrhea ay maaari ding kumalat sa dugo at nakakamatay to. Kaya kung ayaw mo pang mamatay, magpagamot ka. O kaya kung araw mo, ayaw mo namang magkaroon ng ganito, huwag kang tumira o magpatira. kilalanin mo muna kung negatibo siya sa sakit na to. Hindi yung positibo. Pag tinanong mo, positibo ako, sabi niya gano'n, magpapatira ka na o titirahin mo na eh. Kailangan negatibo siya dito. Ang mga taong meron nito, meron to, itong sakit na to, ay madali lang mahawaan ng AIDS o HIV. So, paano naman may iwasan yung tulo o yung gonorrhea? Meron akong alam dyan. Una, anong helmet? Helmet to. Tangina. Yan, puta. Helmet. So, una, gumamit ka ng helmet o kondom. Tangina yan, magmumotor ka walang helmet, mamamatay ka. Parang ganun lang din sa sex. Pag hindi ka nag-kondom, magkakatulo ka. Magkakagonorrhea ka, tol. Trust me, man. Trust kondom. Pangalawa, no kate. Ibig sabihin yan, huwag kang maging fuckboy o fuckgirl. Pangatlo, no iba. No iba, hindi mo alam yung ibig sabihin yan. Ikaw ah, ikaw, nanonood ka. Kung nanonood ka, kung may asawa ka o jowa ka na, aba, sapat na yun, huwag ka nang maghanap ng iba. Pag naghanap ka ng iba, makakarma ka. Alam mo yung karma mo? Ito yung karma mo. At kung nahawa ka na at meron ka na, buti nga sa'yo, siguro Makati ka talaga. Ha? Makati ka siguro, nakarma ka, nagloko ka, kaya nakarma ka tuloy. Pero kung meron ka nga talaga, alam mo namang mabait ako, kaya sasabihan kita. Magpakita ka, magpakonsulta ka sa doktor, magpatingin ka. Kung ayaw mong mamatay, magpagamot ka. At sa mga nanonood sa akin, sa mga viewers ko, sa mga loyal na mga viewers ko, sana nga, hindi kayo mahawaan ng ganitong sakit. At kahit na pakboy tayo, hindi ako pakboy, pero kahit na pakboy kayo, mag-helmet pa rin kayo. Alam niyo yun, para maiwasan niyo yung sakit na to. Kahit sinasabi nilang, oh, mas masarap pag walang kondom. Tanginang yan. Anong sasabihin mo pag meron ka nito? Tangina, mas masarap pag may tulo. Ganon? Ha? Sasabihin mo yan. Sasabihin mo na lang to pag nahawaan ka na. Sana, pinakinggan ko na lang si Dencio. O sana, nag-condom na lang ako kahit hindi masyadong masarap. Kung gusto mo pa rin hindi gumamit ng condom at magkaanak, siguraduhin mong negatibo yung taong kakatalik mo. Kasi mahirap na. Mahal kaya magpagamot. Yun lang mga tol. Sana may natutunan kayo sa video ko ngayon. Tungkol sa tulo ni, di ko alam. Ayokong sumali dyan sa kwentong yan. Tangina, maano pa tayo eh. Tanginang yan, isang ano yan eh. Isang landmine. Na pag inapakan mo, boom. Ayokong sumali dyan. It's all good vibes in here. I don't want any hate or something. Kung ayaw mo sa akin, kung hate mo ko, okay lang yan. Pero kung sa topic na yan, ayoko. I don't wanna get involved in that shit, man. I got my life. You know, that's not my life. Ako nga pala si Dencio. Tandaan nyo, hindi to Kamanyakan o Kalibugan. Ano to? Tangina to, science to. Babush. I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the night inning. There ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene.